Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Meron akong kanta rito I dedicated to my brothers and sisters sa Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Brothers and sisters, itong kantang ito ay huwag nating bastang pakinggan kung ano yung tono o anumang klaseng boses yung kumanta. Damhin po natin at intindihin natin itong kantang ito. At sana po doon sa mga gustong mag-join sa amin dito sa aming pag-aaral at pagmamahal at paglilingkod sa makapangyarihang Diyos na si Jesus, ay sana po ay mag-PM lang kayo dito sa aking channel para ma-join ko kayo. Let's try it para yung mga mabibigat na pakiramdam at mabigat na pag-iisip ay gagaan yan pagka kayo po ay nakapag-join dito sa aming fellowship. Maraming salamat po. God bless us all. Mayroon akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawa kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Puso ko'y kumakatok, di siya pinagbukan. Pag hindi na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ikinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Puso ko'y kumakatok, di siya nagbukan. Pag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Nagbuksan ko ang puso at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan.